Hello everybody, my name is RVZERO and welcome to review. So, first time ko magre-review. Yung focus ng video ngayon is pwede kayong magpagawa ng logo na pasok sa budget tapos maganda yung quality. So, ayun guys, simulan na natin! So yun guys, nandito tayo sa FIVERR website. Sa mga hindi nakakalam, ang FIVERR website is an Israeli online marketplace for freelance services. So sa mga gusto magpagawa ng logo dyan, ng intro, ng banner, ng outro, guys, dito na, legit. Since napakamura niya guys, starting nila ng ibang artist dito is $5, which is, guys, 250 pesos, may maganda ka ng quality na logo, intro, at banner. Check nyo yun dito guys. Ayan o, YouTube banner kapag magpapagawa kayo nito. And ayan, makikita nyo yung mga iba't ibang artist dito. Ayan guys, makikita nyo pa. May mga reviews. So, ayan pa yung mga portfolio nila. Alam nyo talagang kahit mura siya guys, yung quality niya is the best. Ayan, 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 ayan. So, yun guys, pupunta tayo sa artist na kung saan ako nagpagawa. So yun guys, nandito na tayo sa artist kung saan ako nagpagawa ng logo, intro, outro. Guys, sobrang bait nito. Legit. Sobrang matanong ko kasi, alam mo yun, bago ako bumili, sinisigurado ko talaga na nasasagot yung mga tanong ko. And also, ganun naman lahat ng mga customer, di ba? Sinusure muna nila na yung mga bagay-bagay bago sila makipag-transact sa tao. And guys, sa profile niya, Creations, tama ba? O AHM Creations, ayan. Makikita nyo. And guys, may 4.8 na rate siya. So, ibig sabihin, top quality talaga. And also, may 62 reviews siya, guys. So, alam nyo talagang legit na legit. Kasama ko dyan sa nag-review. And guys, may badge siya. Level 1. Yan. So, dito makikita nyo rin kung taga saan siya. Ayun, taga Pakistan siya. Tapos, member since October 2018. So, matagal na talaga siya nandito, guys. And yung average response time niya, 1 hour. And recent delivery, about 8. And guys, sobrang wala akong masabi sa taong nito. Sobrang the best, guys. If guys, naghahanap kayo ng artist, guys, dito na kayo magpagawa. Legit. Lahat ng tanong nyo, sasagutin niya. Hindi niya kayo tatarayan. I've been there, done that. So, ito yung mga gigs niya, guys. So, gumagawa siya ng intro, ng logo, ng outro. Ayan, makikita nyo naman. And dito makikita nyo yung mga reviews niya. Iba't ibang country, guys. San pa kayo? Ayan. Umuulan ng 5. Tapos makikita nyo rin dito yung basic English test niya. And link accounts and skills niya. Ayan guys. Ayan yung mga skills niya. And makikita mo rin yung education niya. Tsaka certification. So alam nyo talagang legit na legit guys. Huwag na tayo maglokohan dito. Hindi naman ako magre-review kung wala lang eh. So check natin to guys. Yan. Ito yung pinindot ko nun eh. So guys, dito nyo makikita yung mga services na ino-offer niya. May basic, may standard, and premium. If ever guys, may mga tanong kayo, just contact him. Contact seller nyo lang guys. And if ever may pa-custom kayong ipapagawa, logo, intro, outro, sabihin nyo lang sa kanya guys. And also, what's good about him is nag-a-ask siya kung ano lang yung kaya nyo guys. Hindi siya nananaga maningil guys. Kung $10 lang kaya nyo, kayang-kaya niyang gawa ng paraan yun guys. Legit. Kasi nung nagpagawa ko sa kanya ng logo, intro, outro, ang budget ko lang talaga na maximum na kaya ko is $60, which is 3,000 pesos. Guys, sobrang steal price na yun kasi nung nagtanong ako sa ibang artist, guys, brand ang pinag-uusapan natin dito. Ang quote na binigay nila sa akin is between 10k to 30k guys. Guys, nakamura ako. Check nyo guys yung portfolio niya. Ngayon nyo sabihin sa akin na nakamura ako guys. At makakamura din kayo. And guys, ilalagay ko rin pala yung link ng portfolio and yung link ng profile niya guys para ma-check nyo. Ayun nga pala guys, in-explain niya din dito kung ano nga ba yung makukuha nyo sa gig niya. Ayan o. Ayan.
Guys, ano pang hinihintay nyo? Napaka-detalyado niyang nilahad. Lahat ng gusto nyo malaman. At kung may tanong pa kayo guys, contact seller nyo lang. Promise, hindi kayo magsisisi. Kahit sobra. Kahit puro magtanong na lang kayo, wag na kayong bumili. Okay lang dyan. Okay lang sa kanya, legit. Been there, tested, done that. So yun guys, ipapakita ko nga pala sa inyo yung portfolio from his previous client. And guys, masasabi ko talaga, top quality guys. So ano pang hinihintay nyo? Tara na. Ano, sabi sa inyo maganda yung gawa niya yung maniwala sa akin And so guys, ginawa ko to kasi sobrang thankful lang talaga ako sa kanya and proud din ako. And ayun guys, and also to help him to acquire more clients. Kaya guys, please hire him sa mga naghahanap ng logo dyan. So ayun guys, hanggang dito na lang. So if you like my video, kindly smash that like button and see you to my next content.